na naman sa EDSA kakabahan. I'm riding on, I'm riding on, I'm riding on, I get falling on. Every night I'm a bad, I'm riding on, I get dying on. Magandang gabi! Metro and Mega Manila, oras natin, it is now 31 minutes after 6 o'clock. Pagkagat ng dilim, alam nyo na yan! EDSA! That's right mga kabisyo, ito po ang programang EDSA right here on 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Siyempre mga kabisyo, kasama po, pinangungunahan po ang programang EDSA. Walang iba, nang apakatalino sa lahat. Wala nang iba pa, kundi si... Hindi na tender, pero Jose pa rin kagdaga, ragumo. Siyempre mga kabisyo, kasama rin po yours truly, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido. Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Hindi ako yan. Isa yang impostor! Siyempre mga kabisyo, hindi naman po makukompleto ang tropang EDSA kapag wala at hindi po natin nakakasama ang napakakulit at napaka-cute na si... EDSA! Teka lang. Mukhang nagdududo ako ngayon sa ituday, ha? Mukhang hindi mo ako tinitira ngayon, ha? May pa I love you ka pa. Ano bang gusto mong hingin? Uncle Diego Bandido, ano po, sa inyo po ba yung bag dyan sa gilid? Oo, bakit? Ano po, may kinuha po akong... Sa inyo po ba yung pera? Binili ko po ng donut eh. Pabira ka, Duday! Nakikialam ka na naman! Kaya pala... Alam po ba ng asawa ninyo na nagtatago kayo ng pera sa bag? Huwag na natin pag-usapan yan. Hindi siya nakikinig. Pambihira naman. Ay nako mga kabisyo. Magandang gabi po sa inyong lahat muli. Ayan, saan ba kayo naroroon? Siyempre, ito po ang programang EDSA. Sasamahan po kayo straight up hanggang alas 9 ng gabi. Ayan mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo ng gabi, mamimigay po tayo ng mga sandamakmak na malulupit na mga tugtugan na siguradong mag-i-enjoy kayong lahat. Diba? Siyempre, ito yung programang talagang gigising sa inyong katawang lupa. Alam ko, Boards, alam ko, medyo pagod ka galing trabaho. Kaya relax ka lang, kami ang bahala ni Manong Driver. Manong Driver,
Pakilakasan nga konti yung ang volume ng radyor mo. Radyor. ng radyo mo para nang sa gayon ma-enjoy naman ng mga pasahero mo yung tugtugan natin. Okay? Basta muli hanggang eles. Ano ba nangyayari sa akin? Kanina pa bumabaluktot yung dila ko eh. Ang bihira naman oh. Basta hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Ayan, sigurado mag-i-enjoy po kayo dahil marami po kaming inihain itanghin yun ng mga tugtugan dito na sigurado magugustuhan nyo. Alright? Okie-dokie! Oras natin! We got exactly 35 minutes after 6 o'clock in the evening. Skibidi Company. Straight up until 9 o'clock in the evening. Bakbakan! Kasama ang tugtugan dito sa EDSA. Here's a song coming from Sampaguita with Nosy Balasi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!